Hello po mga kababayan, mga kapamilya, kapuso at kapatid kay Kristo na masusugid na taga-subaybay sa ating pong programang Araw-Araw na Pagpapala. Nawa po muli ay ang pagpapala ng Diyos ay muli nating maranasan sa araw na ito. So tayo po muna ay manalangin. Ama, dakilang Diyos, nagpapasalamat po muli kami sa panibagong araw, umaga, na biyayan po sa bawat isa sa amin para kayo po ay aming makatagpo at makaugnayan sa araw na ito. Tulungan mo kami, Panginoon, na magkaroon po ng tamang kapakumbabaan na unawain at tanggapin ang mga salita mong aming pong mapapakinggan sa araw na ito na siyang pagmumulan ng aming pagpapala para sa araw na ito. Salamat po ng marami sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, ayan po mga kababayan ko, mga kapuso, kapamilya, kapatid ko kay Kristo. Ito po muli at aking pong ipagpapatuloy yung aking pong part 1 na medyo nabitin po dahil po sa kakulangan ng oras natin. Itutuloy ko po yung aking topic last time na the benefits of humbleness o ang mga benepisyo, mga pagpapala ng mga mapagpakumbaba. So ulitin ko po yung sinasabi niya po sa Proverbs o Kawikaan chapter 33 chapter 15 verse 33. Either. Okay, sabi niya rito sa ESV translation, the fear of the Lord is instruction in wisdom, and humility comes before honor. Sa Tagalog, ang takot sa Panginoon ay nagtuturo ng karunungan at ang nagpapakumbaba ay pinararangalan. So, ayan po at napakaganda pong katangian o attitude na kailangan natin taglayin sa araw-araw dahil unang-una, wala pong ibang nalulugod o natutuwa kundi ang ating Panginoon. Okay, so kabaliktaran naman po ang kapakumbabaan ay yung pong pagiging mayabang, mapagmataas sa kanyang harapan. So, alam naman po natin na ang Biblia ay punong-puno po ng mga kwento at karanasan ng buhay na kung saan napakarami pong mga tao ng Biblia na totoo naman pong nakaranas po ng tunay na kapakumbabaan sa harapan ng Panginoon at sila naman po ay tunay na pinagpala ng Diyos. At marami din pong mga kwento sa Biblia na nagmataas, nagmagaling, nagmarunong, nagmayabang at sila po ay meron din naman kinalalagyan sa harapan ng Panginoon at magka-contrast po yon dahil ang nais ng Panginoon na nais natin na i-exercise sa araw-araw ay yung pong piliin natin laging magpakumbaba una lalo na sa ating Panginoon. So nabanggit ko na po doon yung mga tatlong naunang mga benefits po ng mga mapagpakumbaba ay number one nga po ay pinipigilan nito yung puot at galit ng Panginoon. God's wrath prevents. So, napipigilan po nito kapag ka tayo po ay laging nagpapakumbaba. Kabaliktaran naman po ito kapag ka hindi po tayo marunong magpakumbaba, i-acknowledge ang kadakilaan ng Diyos sa buhay natin at magpasakop sa Kanya at ipilit natin yung gusto nating nalalaman, then meron po tayong kalalagyan sa Kanya. Okay, pangalawa na nabanggit ko na po nung una ay yung pong tayo po ay pinapakinggan ng Diyos every time na tayo po ay lumalapit sa Kanya. So, ayan po ang pangalawang napakagandang benefits po nito kapag tayo po ay laging nagpapakumbaba sa harapan ng Panginoon. And then yung pangatlo na nabanggit ko po noon ay tayo po ay binibiyayaan ng wisdom o karunungan. So, yan pa yung sinasabi niya sa Proverbs pa rin. So, sabi niya dyan, kahiyan ang laging dulot ng kapalaluan, ngunit ang pagpapakumbabay nagbubunga ng karunungan. When pride comes, sabi niya, then comes disgrace.
But with humble is wisdom. So, ayun po. Kaya marami po ang nalalagay sa alanganin dahil nga po sa kawalan ng tamang wisdom galing sa Panginoon every time na humaharap po tayo ng mga iba't ibang mga issue sa buhay na ito. Kaya napakahalaga pong lagi natin i-acknowledge without Him, we are nothing. Kaya sa karunungan lang ng Diyos, tayo manangan sa bawat mga ginagawa nating desisyon o hangarin sa buhay na ito. At sinisigurado ng Lord, tayo po ay Kanyang itutumpak. So, pang-apat po na nais ko pong hatid sa inyo para po tayo po ay patuloy na pagpalain sa bawat ginagawa natin. Number 4 na benefits po ng pagiging mapagpagumbaba ay ito po. He leads and teaches the humble. Anong ibig sabihin nito? Tayo po ay Kanyang ginagabayan at tinuturuan kung paano po tayo makalakad ng may katiwasayan at may pag-iingat sa ating buhay araw-araw. So saan po natin makikita yan? Sa mga aklat ng Awit, Kabanatang 25, Kabanatang 9, sa ang salita ng Diyos. Pinapatnubayan ninyo ang mga mapagpakumbaba para gumawa ng tama. Alam nyo, totoo po dahil sa buhay na ito, napakarami po mga blankong mga, alam mo yun, blanko po tayo sa maraming bagay. Pero dahil nga po, kapag tayo po ay patuloy na nagpapakumbaba sa Panginoon, siya na rin po yung pumapatnubay sa atin para ilayo tayo sa anumang mga ikapapahamak natin sa ating pamumuhay o paglakad sa araw-araw. Hindi lang po tayo niya tayo pinapatnubayan, kasama po doon sa promises niya ay sila'y tinuturuan nyo ng iyong pamamaraan. Napakaganda po ito sa kanyang sinasabi. Kaya nga, lagi tayong manangan sa kung ano po ang nais ng Panginoon sa ating buhay para sure at sigurado mababawasan o maiiwasan natin yung tayo po ay pumapalpak o nalalagay sa alanganin. So, number 4 na benefits po niya, he leads and teaches the humble. Yan. Tayo ay ginagabayan at tinuturuan ng Panginoon. Okay? Pang-5, ito po, isang napakagandang benefits din po nito. Makikita din po natin sa mga awit din, 147 verse 6 sa ESV. The Lord lift up the humble, He cast the wicked to the ground. So kung papaano ang mga humble daw, yung mga mapagpakumbabang mga tao ay inaangat, itinataas ng Panginoon, ganun din, in contrast din, ganun din, ibinababa din naman ng Panginoon ang mapagmataas o mayabang o nagmamagaling. So, ayan po. At actually, meron pa po isang kahalintulad po nung he lift up o inaangat niya. Yun po yung sinasabi niya sa aklat ng mga Mateo, Kabanatang 23, mga talatang 12, sa mabuting balita, ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay siya din namang itataas. So, ayan po ang mga ilang benefits po ng mga mapagpakumbaba. So, saan pa pa? Sa aklat ng mga Santiago, chapter 4, verse 10, sabi niya doon, magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Kaya napakahalaga po talaga yung laging humble lang sa harapan ng Panginoon. Oo, maaring sa ating pang-araw-araw na buhay, napakaraming mga napakakomplikado mga sitwasyon, napakaraming nakakainis, nakakabanas sa wikang Batanggenyo, pero alam nyo, kailangan natin talagang piliing laging mag-humble down sa harapan ng Panginoon. At sinisigurado ng Panginoon na hindi niya naman po tayo hahayaan na laging agrabyado sa ating pang-araw-araw na buhay. Okay? So kung ang tingin sa atin ng ibang tao ay lagi tayong ibinababa, ibinabagsak, then mas maganda na po yun kaysa tayo po ay ibagsak ng Panginoon. Kundi ang nais ng Panginoon ay tayo ay Kanyang iaangat.
every time na tayo po ay nagpapakumbaba. And then lastly, na gusto ko pong iwan na benefits po ng mapagpakumbaba ay yung pong sinasabi niya sa Proverbs chapter 3 verse 34 sa ESV translation pa rin. Towards the scorner, sabi niya, he is scornful, but to the humble, he gives favor. Aw, napakagandang pagpapala, pangako ng Diyos sa atin na pinapaboran ng Diyos ang lahat ng mga mapagpakumbaba. So, kaya saan ka pa, ate, kuya? Piliin na po natin laging mag-humble down. So kagaya ng nauna ko nasabi nung part 1 nito na ang isa sa tunay na pagpapakita ng pagpapakumbaba ay yung pag-amin na tayo po ay maraming kakulangan. Yung pag-amin, yung mga pagkakamali natin sa harapan ng Panginoon. Yung pag-amin na pahat o kapos ang ating pangunawa, kapos ang ating lakas, kapos tayo sa maraming bagay na si Lord lang ang pupwedeng makatugon nito. Kapag yun, na-acknowledge natin yun, especially po yung sinabi niya sa Proverbs chapter 3, 5, 6, and 7, trust in the Lord with all your heart, with all your mind, with your strength. Do not lean with your own understanding. Alam nyo, kapag inunawa po natin itong Proverbs chapter 3, verses 5 to 6 and 7, at isinagawa po natin ito, yun po ang isang tunay na pagpapakita ng pagpapakumbaba sa harapan ng Panginoon. Dahil kinikilala natin na apart from Him, we can do nothing. Okay, so nawa po, ito pong aking iniiwang pangungusap na salita ng Panginoon ay muli po naging pagpapala para sa bawat isa sa atin na nakatunghay at mga makakapakinig pa nito. So tayo po ay manalangin. Salamat po ng marami, Panginoon, at kami po muli ay muli mong pinaalalahanan. At ini-encourage na patuloy na piliing laging magpakumbaba sa inyo. At Lord, tulungan mo kami na ang puso namin ay lagi pong ang tibok, ay ang laging magpakumbaba sa inyong puso. Father God, salamat po ng marami. At sa mga pusong medyo may nahihirapan pong gawin ang mga sinasabi mong ito, tulungan mo kami na lagi po namin itong may sakatuparan para sa iyong kapurihan at para na rin po sa aming kabubuti sa aming pang-araw-araw na buhay. Salamat po ng marami. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. So muli po mga ka-EAP, hanggang sa mga susunod at pagpalain po tayo ng Panginoon, and bye-bye!